Kasya ba siya? Nakasar ako dito. Kasya ka ba o hindi? Baka biglang masira. Besh! Michi! Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutang mag-like, share, and subscribe. Plus, i-hit mo na rin yung notification bell down below para ma-update kayo and ma-notify kayo once mag-upload dito ka ng bagong video. For today's vlog, guys, I'm super excited to share with you. As you can see sa ating title, nakabili na rin ako sa wakas ng mahiwagang ring light. And hindi ko na nahintay ang sale, pero sana maging satisfied ako sa aking nabili. And shoutout kay Trixie kasi sa kanya ako nagtanong and napanood ko rin yung kanyang vlog about dun sa kanyang Shopee haul featuring yung nabili niya na ring light. And upon checking sa kanyang store, yun, na-check ko sa Shopee. And super happy naman ako sa mga nabasa ko na reviews kasi legit talaga yung product and super dami na nag-order, guys. Kaya naman, kapag mamimili kayo guys online, huwag na huwag yung kakalimutang tingnan ang mga reviews. Kasi andoon yung mga feedback ng mga customers na namili sa kanila. Kaya, yun yung number one rule if you are going to shop online. You should check the reviews and kung ilan na ba yung namili, diba, sa kanilang produkto. So, yan ang aking tip sa inyo. And eto na siya. So, yeah, very good ng kanilang, ayan, pa-bubble wrap. Super laki. And guys, ang nabili ko na ring light ay 10 inches or 26 centimeters. So, yun. Nabili ko sila for 750 ring light na and then may tripod na siya nakasama na 2.1 na tripod. So, isi-check natin ngayon and i-open natin siya. So, samahan nyo akong buksan itong ano. Very good naman siya. And don't worry guys, ipa-flash ko sa aking screen yung name ng store and yung link ilalagay ko din sa aking description box. So, ayokong sirain yung bubble wrap. Simulan natin dito. Diba? Para ma-recycle natin. So, yan. Ginagawa mo! Mukhang mahirap-hirap itong buksan na. Mukhang masisira talaga yung bubble wrap. Hindi siya, ano, ma-open. So, yan. Shucks. Kailangan natin talagang bumpingin. Yan. Look. Palikod yung ano talagang bumping. So, I guess. And guys, wag na wag habang binubuksan ko, wag na wag niyong kakalimutang i-check ang inyong mga account kasi nakalibre ako dito ng shipping fee at least, 'di ba? Medyo nabawasan yung ating paggastos. Nakatipid tayo. So, yan. OMG. Unfortunately, sa nakikita nyo, nakabukas siya. So, maganda lang pala yung unahan. Naka-bubble wrap. Pero medyo X ito kasi ayun, medyo wala. Sira yung box niya. Pero, ang pinakamahalaga guys, ay kung gumagana at umiilaw ba ito. Okay lang na sira yung box, basta umiilaw. So, alisin ko muna siya, medyo delikado. So, ingat-ingat tayo. Ayan, na-reserve na, ano ko na, ang ating bubble wrap. So, excited na ako. And ito guys, is ring fill light. Okay, meron siyang multiple color temperature or meron siyang variety of color yung light niya kung warm, ganyan. So, i-check natin. And, and ito siya guys. So, yan. Okay, tapos yan. 26 centimeters. So, yan. Medyo sira yung box niya guys. Sad to say. So, unahin muna natin ito. Ayan. As you can see, iangat ko lang. Yan. Shoot naman. Char. Sinukat dito eh. Pero guys, yan. Medyo ano siya sa kamay ko. And mas malaki naman siya. Di hamak. Or malaki lang ba talaga yung ulo ko? Char. Hindi, pero ayan. Tingnan natin kung umiilaw ba siya. And hindi ako marunong mag-assemble
assemble, kaya i-discover natin ngayon ang mga pangyayari. So, meron siyang, uy, at least ito yung mas bet ko guys, yung bendable, yung holder, yung ganito, yung lagayan ng phone, compared dun sa parang naka-steady lang. So, ito siya, yung natutwist, so very good. At least, tapos yan. So, tingnan natin. So, yan. Isunod naman natin itong kanilang mahiwagang tripod. Uy! Amazing, ha? Uy! Kasi nakita ko, guys, sa reviews, super, ano daw, tawag dito, steady or sturdy. Kumbaga din, steady and sturdy. Yung kanilang product. Uy, ang haba nito compared dun sa ano. Kasi naman 2.1. So, amazing. Yung kanilang tripod. Ooh, diba? Super ang haba nila, guys. Ayan o, makikita nyo. Yan, super mahaba siya. Ito yung maganda, guys. Yan, excited na akong gamitin to. Nakaka-amaze naman. Diba? Oh, Ginagawa mo. Yan. Ang hirap ano eh. So, yan, pakita ko lang din. Ibaba natin ang konti. Super exciting naman. Again guys, i-assemble na natin. And meron siya dito guys na adjustan. So pwede nyo siyang i-adjust para naman mas humaba kung mas bet ninyo. So yan, ganyan siya kaaba. Hindi nyo siya makita exactly sa camera. Pero kapag ganito ka na lang. So yan, diba? Super ang haba niya. Yan. So ngayon, meron siya dito something na parang cover. So, aalisin nyo lang siya kasi dito natin ilalagay yung ring light. So, alisin nyo lang siya. Itago nyo siya. So, ito siya. Tapos, itry ko. Ayan, i-adjust mo siya dito guys para bumuka siya, mag-open siya. And ayan. Pwede mo siya, syempre, hihigpitan mo din para mag-lock siya. So, yan, nahigpitan ko na itong middle part. And then, bababa ko lang siya. Ayan. Ayan. Tapos, itry na natin ilagay ito. Ayan. Ikot nyo lang siya guys ng dahan-dahan. Ayan. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Ikot. Ginagawa mo. So, sumama na rin yung ano, shit, yung pinakatali. So, Sorry po. Yan. Yan. So yan, nakalagay na siya. Diba? eto guys, meron siya yung pinakita ko kanina, yung bendable. So, aalisin nyo lang po ito. Ayan. Tapos, ilalagay mo ito with force. Yun. Tapos, itong bilog, pinaka-bilog, isusuksok mo lang siya. Dyan. Iikot mo lang siya. So, ayan guys. Naikot ko na siya. Nalagay ko na siya. So, ganito yung magiging itsura niya. Ayan. And, pwede nyo na siyang ilagay. Pero, huwag niyong kakalimutan, ito, meron pa siyang kasama na ganito. Twist nyo lang din siya and ilalagay natin siya dito. So, yan. Makikita nyo. Ang laki ng brush ko. So, yan. And guys, tada! Na-assemble ko na ang ating pinaka-phone holder dito. And super secure talaga niya. And ano, kumbaga sturdy talaga siya. So, ayan kung makikita niyo, diba? Tumayo na ako. Super mahaba siya. Ina-adjust pa siya. Kaso, in-adjust ko muna siya ng ganito para at least kita sa camera. So, yan. Samahan niyo ako. And kinakabahan ako. And na-excite ako. Sana umiilaw siya, guys. And, kaya nakikita nyo, by USB siya. So, kumuha na rin ako ng adapter ko. So, ito yung gagamitin natin to check kung umiilaw ba siya. And, andito rin yung kanyang switch. So, meron siya ditong positive and negative
para siguro sa lights, kung anong mas gusto nyo, mas prefer nyo na maging ilaw. So, yan. May power siya, syempre. So, tingnan natin in 3, 2, 1, boom! Char! Guys, this is the reality. And nag-color blue siya. Ito na yung pinaka-power niya. And itatry na natin kung umiilaw ba. So, bilang tayo in 3, 2, 1. Tsan! Yes! Buti naman umilaw. Parang di sayang ang pera, no? So, yan. Dito sa ating switch, yan, pag open nyo agad, medyo maano yung brightness, yung light niya. But don't worry, kasi may option dito, positive, negative, and combination. Ang bigyan ko lang kayo ng konting idea, pwede siyang pindutin 10 times kung anong bet ninyo para naman makuha ninyo ang perfect light na gusto ninyo. Kaya itry na natin. So, yan, ganyan siya kapag ano. So, yung kabila, itry na. Trial and error mga besh. So, yan, itry na natin. Bawasan. So, yan, kung makikita ninyo, yan, nalilesen na nga, uy. Tapos, kung dadagdagan, yan. Diba? Hindi nyo na ako makita. Asan kayo? Asan kayo? Ginagawa mo. Tapos, may combination din siya. Yan, yellow na siya. O, diba? So, yellow. Tapos, gusto nyo bawasan. Ayan. Baka pagkatapos ito, napundi, ano. Tapos, yan. Dagdagan din natin. Uy! Yan. Sagad, yan yung pinakasagad na light na pwede nyo makuha. So, yan. Siyempre, yung ating white light. Tapos, combination. Tapos, yan. Yellow. O, diba? Or yung pinaka-warm tone. Ganyan. Warm light. So, yan na. Nagtagumpay tayo. Hindi tayo napahiya. So, yan. I'm super excited to try this. So, bawasan lang natin. And, yun na. So, perfect po. And thank you sa store na yon. And ipa-flash ko sa screen ko. And ilalagay ko rin sa description box. So, gamitin na natin, no? Kasi na-open na natin. So, yan. Para makita nyo pa rin ako. So, yun lang guys. And sana nakatulong din ako sa inyo. If wala pa kayong ring light, pwede nyo i-check ang store na yon. Kasi super legit and super ganda ng product nila. Kaya wag na kayong magdalawang isip na bumili sa kanila. So, yun lang. And see you on my next one, guys. Bye-bye!